Hi guys, pupunta kami ngayon sa ilog para maligo. Sama natin pamili ng yan, si Kati, saka yung mama niya at marami pang iba. Let's go! Maghan tayo ng ibon para pang ulam. Mana? Tiki. Uy, banda na diri ha? Namatay. Guys, may mangga dito guys. Lilipad lang ako, kuha ko ng mangga guys. Gago! Dili. Gi. Hey, kayo sa tiya. Oo. Lalala na nga. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Yan guys. Pinayagan tayo ng may-ari. Medyo mababa lang naman yung Okay. Yan guys, oh. Grabe nito guys. Pili tayo ng medyo malaki. Hanap tayo ng medyo malaki. Yun, hulog ng iba dito. Wala naman. Medyo malaki guys. Wala namang medyo malaki dito guys. Tara. Ito guys. Sa taas. Kuha lang. Kuha ba? Dara oh. Kanang dagko. Kaniya. Ako na. Tama-tama ng idol. Iya kayo dito. Buhay probinsya. Muli mo mga umagad na rin. Maiging mamili ko. Kain tayo. Putong. Ya, baka. Kuha na lang pagpura doon ay. Kayo ka na daw. Asam tamaki ma? Ana. Dili dito dara. Paano naging cute yan? Pabigat yan. Ato dito sa Manggulog. Manggulog ka daw. Manggulog ta? Ang papa. Manggulog ta siya? Ako no. Kana oy, wag Asam mo. may agi pa? Ay hindi manggod man sa makamali. Kana. Ligo pa tayo sa guys, sa ilog. Kain mo tayo ng Sa kabulig ko ha bro. Dalhin na natin to. Tara. Ya, salamat ani ha. Te, salamat. Unsay. Ihatag dili di pring sa ay. Hindi ko. Yan ko balik. Sama ko guys. Ipoy TV vlog. Jeffrey Sakul vlog. Kita ra ba?
Di naman kadutang kutsara. Inanbitaw ka to. Gilabay sa mama.